Magandang araw mga kapatid. Magluto tayo ng pinakro na saging. Saging na kalibo. Ganito lang proseso nito, binabalatan. Tapos hatiin natin para hindi naman gaanong malalaki. Tapos nito, magbalat, lagyan natin ng gata. Yung nakuha namin kanina sa bundok, umakyat kami. Okay na. Ayan, tapos na nating, ano ba? Ayan, tapos na nating balatan yung saging. Ayan, ang gagawin naman natin, kukultura natin yung niyog para ihalo dito. Ihalo natin yung sabaw nito para medyo manamis-namis. Pwede rin gumamit ng tubig. Alis dyan, uli. Tamahan ka. Uli, alis! Alis din uli. Ayan o. Tapos na. Yung kalahati naman. Okay. Lagyan natin ng asin. Lagyan ng asin para magkalasa naman. At yung bata, lagay na natin. Ayan, isa lang natin.
pinakro na saging. Kain tayo. Oh. Namimigay tayo sa kapitbahay. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that